104.7 IFM. Report! Nagbabala ang Pozorrubio Municipal Engineering Office sa publiko ukol sa napapabalitang ilegal na online bentahan ng subdivided na lote sa Bayan. Ayon sa tanggapan, maring magdulot ng matinding aberya sa buyer ang lote na ilegal na ibinenta dahil kulang ito sa dokumento at hindi dumaan sa tinakdang proseso ng mga ahensya ng gobyerno. Kapag nagkataon, mahirapan naman magtayo ng establishmento ang buyer dahil kinakailangan dumaan sa land use reclassification ang lote at magkakaroon pa ng lisensya upang legal na maibenta. Pangunahing dokumento na dapat umanong isaalang-alang ng mga buyers ang license to sell mula sa Department of Human Settlements and Urban Development na nangangahulugang dumaan sa tamang proseso ang pagbebenta ng lupa. Apila ng tanggapan sa publiko na suriing mabuti ang mga dokumento na inilalahad ng seller, partikular sa mga transaction online upang maiwasang ma-scam. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.